Wayo mga cute. Duty na pangrot ka. Hindi na paglangay pa. Tabok, king, paglangan. Oh yeah. Making sikat ng araw mga cute. Iskang okay ha. Sabihan din sa urot ka eh. Namitaag ka niya. Ayo. Ito mga padrada na ito na mga cute. Yung balik na ito ang istorya, no? Makarami ako. Oh yeah. Asa. Gudeng. Pag-isa kami. Wah. Ingat ka dyan palagi mga kid, no? Sanayin na sa mabuti kayong lagay. Kung may lagay kayo. Wah. Play now. Buong paligid ko'y puno ng sila. Dahil sa'yo. Wah! Why? Tabok. King. Mas. There was a time. Mga pagkada ito na mga cute. Jutihan na po sa rot ka mga cute. Pinapangitan na po sabi. Pinawadwad na pong rot ka. Ay, pinagtigom tani. Hindi na maayo na eh. Ngayon mo nga Japan pagkagawa mo. Kaya tigom. Kaya nalaay. Wah! Amping mo kung mga cute. Nagawa na mo kanina sa may panglawas. So, ito lang ang mga cute, no? Marto. I love you all. Mwah. Hanggang sa muli ito yung pagkikita. Paalam. Bida, Dragon Ball na po.